Ayan. Sarap po ba? Itlog, sarap. May na rin pang putol ni Papa, pang liro. Hello guys! Good morning! Guys, nandito kami ngayon sa aming dragon fruit farm. Abangan nyo guys, magluluto kami ng tinolang manok at mag-ihaw kami ng barbecue at saka bangos. Oh my god, wala yung bangos. Wala yung bangos. Ang gagawin namin ngayon guys, mamumulot kami ng mga Punggus. Ang dami kasing kinat ni Papa nung nakaraang araw. So kailangan namin siyang pulutin tapos susunugin. Tapos guys, magdidilig na din kami kasi kasi tag-araw na. Oh, tag-araw na siya guys. Medyo tuyo na yung lupa. So kailangang diligan. Parang si Auntie Ligaya kailangan diligan. Kailangan diligan. Oh, shout out ang Kasane. Hindi na ako nagapadilig. Tara guys, samahan nyo kami ulit. Gamit na gamit yung guys kay ate. Nakasampu ihatang guys, intro pa lang yan. Hindi ako mahina. Patay. Ayan na. Ayun na si Master. Di ba di ano to? Gasolina yata to, crudo. Tabi-tabi kamot ah. Parang di naman na ano tong tubig. Nag-aagos. Mataas kasi. Baka hindi na nagapasok doon Maghapon na diligan to Ano yung manok natin na? Nagkutong mato yung manok tayo. Auntie Ligaya. Nay. Kasing kutong ng Ligaya. Dapat mayroon akong extrang gamit. Patagalin na kasi yun yan. Tanggalin mo muna kayo yung loob mo. Ayaw nilang magpapon lang yung Dahil tanggalin mo muna, mainit din kasi yan eh. Ito na yung palay namin nakasapaw. Kalabas na. Ang nito guys, ang ani nito sa March 15. Yan. Sabay-sabay may may palay, may sibuyas. May isang bunga daw dito eh. Saan yung bunga? Kapal na Ang dami niyang mga supling. maganda yung yung instru ni Papa. Saan? Hinog na? Awan mo, sabali mo titurong na ito'y danom me. Jai? Kasi masyado malaki na yun. Malaki yung ito.
Nakatapos dyan guys. Ha? Nakatapos dito ka rin okay. Malakas talaga din magsupot dito kayo. Tanghali na, hindi na tayo makadireg. Ito ako sa picture. Paano kang minulkan? Sabi nila, namatay, sira. May na pa Kuya Olan? Alam kung saan, talimbaw, hindi. Ha? Pag-ihi ng kalabaw eh. Pugak-pugak man yan. Kung ano tayo pa malpas na. Mabuti na sa linggo eh. Nasira kasi yung isang makina eh. Dapat nga mas malakas yun at malaki. Wala na. Mas malakas pa yung dilaw. Awan manaw. So, dapat yung mga may baterya yun. Dami na. So ayan guys, mag-iinaw rin tayo ng pork. Pork barbecue. Tignan natin tong mga bake kung may itlog. Wow. Ay ano to? Itlog ng native na manok. 2, 4, 6, 8, 9. Meron. Saan? Kayo na pa din? Kayo na pa rin yata. Ano? May na pa rin tubig. Oo. Hi guys. Ngayon lang ah. Ngayon ka lang nagtrabaho dito sa Dragon Fruit. No. Noong August, nagtrabaho rin ako dito Ay, guys. nagputol. Ay, nag-ano ka lang, nagpitas. Nagpitas lang ba no? Pagod guys. Bago ka mag-uwi ng Singapore, tapusin mo yan ha. Oh my god, Diyos ko. Kayo ni Kuya Alben. Punay na rin pagputol ni Papa, pang biro. Di na naubos-ubos ang punggos. Mga dilaw-dilaw na to. Buti na lang mahangin. Mainit. Sabi nga ito mag-amot sa dulo. Dito lang eh. Ha? Lagay yung puti. Ano rin? Maabot lang ang puti.
So yan guys, lunch time. Tapos na ang ating ano. Hindi yung kamatis. Nakalahati. Tapos ng half day. Super! Ito ang aming ulam. Well, nandito na yun. Yan. Sarap po. Aba, maitlog. Sarap. Mangan-manan. Tapos kain, tulong. Hindi kami makablog dito kanina at sobrang ingay ng ano, pump. Hanggang na dito eh. Isa lang man yung host, hindi man tayo makadilig lahat. Hindi man magpulot eh. Doon na, kuya. Ano, sabay-sabay tayo. Salamat Ama sa biyayang pinakulog sa amin manong kapaspasan at pagpalain, magdulot ang lakas sa aming pangatawan, magamit sa paglilingkod sa iyo sa pangalan ni Jesus. Buksan na. Amen. Tayo! Mangan. Talaga may kutsara. Nabata pong lugo na kanong sa aso. Bumundo kayo ng aso. Hindi niyo ang kanyan, oh. Bawal kanyayo at iklog. Si ate. Ipong kayo. Mag? Sa babae. Bawal sa babae. Lalaki. Paano naman si payak lang. Kukuha na ay. Ayaw mo kumain? Bawal na Gusto mo karne pa? Karantangkin mo. Hindi di sakta tayo na, di mo mapigil. Okay, tingnan mo kapag. Kasi yung tusok yan. Wala ko yung tusok-tusukin. Ay, Yan. Itong mga ngal. Walang ngipin para niya mga ganyan. Tinola ni Tita Ligaya. Ito yung ginatulak mo ha. So, ano ganun din masarap. Hindi pa sayang gano'n. sinala ko. Pakainala. Ulang dalaw. Kanya pa sana nga. Inay ko kay wag inay. Kay talo. Iklog. Bawal king katiklog. Kanya babakit ka na ganatin. Ngayon po yung sabi, nakarami na kami kailan sila gaya dati. Tubot lang ah. Hindi ba siya gaya? Magkapatulog yung hangin. Alam mo, super. Ito ba lang masarap magtambay? Sa baryo kain niya. Brown out pa. Lawit na gaya, nakasuka na gaya. Pandaban. Paborito na. Sukang laon yun yan. Sino ba nagbili yan, Nay? Ako. Dalawa yan. Malait na naman. Hindi yung tinikman yung suka ni Angelina. Naibusan na ha. Yung suka doon. May sili na nga, may sili pa. May sili pa. Ang ano. Tingala. Hindi pa na diligan lahat yun. Sweet. Kuhan kasi, hindi mga abot. Hindi sa bilyo. Wala pa namin nagatimba. Doon sa dulo. Matigali na abot mo na. Ngayon ang tubig. Hindi niya mga ano. Sa bawal ng papaya.
Hindi ako nagawa ng inulak sa tayo. Na? Gaya? Kaya nagutom, hindi niya ulamin. Ito nagparti mo di mga nata. Ba't gano'n? Mga tiya. Bakit? Gano'n? Dahil ikaw ang nagkatay? Ano ko daw koneksyon? Dahil nakita mo gano'n kung paano pinatay? Ang sabaw na pa. Ay, ulang manok mo, te. Mayroon. Tuyo-tuyo yung pagkain niya. Kasaba naman yan, eh. Medyo bag na ata. Na. Simula na naman tayo mag-work. Kaya nga, natutulog pa kami. Papa magpasindi ng pump, natutulog pa kami. Wala pang isang oras ang aming Pahinga. break time. Kailangan matulog to dito. Magalit talaga dyan. Kaya sunugin natin yan. Yan yung isang teligaya guys. Pang sunggol man tabako na niya. Guys, nagapulot kami ng bus. At nasira na guys. Ayan, patapos na tayo sa pagdidilig. Lapit na dito sa unahan. Aray. Naglakas man yung tubig. Naglakas na yung tubig. Ay, pagpababa na. Merienda mo na Kuya Lan. Sino mo na dito?
yan, Tioy. Palaman mo. May ice Masarap. cream. Pang May soft drinks. Aray. May ice cream, guys. Ano yung daw ng tiligaya yung May baso. sakit, Roy. Pumatang ka. Batay tayo dyan, ikaw lang makakain dyan eh. Talaga? Jai. Merinda. Ako na maglagay. Yun ang masarap. Masarap. Ay mo! Tawag mo yung dalawa kasama mo, katayin niyo yung ano? Tataw na isang lalaki. Tapos na yung mga anak na patong dusay? Kanin kami. Yung mga kanya yun, yung baka ay. Donte. Alam mo na mo isa. Pa! Tinapay, palaman, ice cream. Iba na. Sarap ang mirinda rin namin guys.